Mas pinadali pa ng pulisya ang pagrereklamo ng publiko sa inilunsad sa rehiyon na ireklamo portal. Sa pamamagitan ng platform na ito, maaari nang maipaabot ang reklamo ng sinuman online. Highly confidential umano ang bawat reklamo ipapaabot sa pamamagitan ng ireklamo. May mga pinag-launch ngayon na mga bagong sabi nga innovation. Ano po? Unang-una ng ating ito ay initiated by our regional director. At ang ating bagong innovation na to, itong tinatawag na unang-una, yung Pro 5 or kasurog ireklamo. So itong kasurog ireklamo ay na launch last March 10. So bago pa lang po last week lang. March 10, 2026. At ang layunin nito ay para mas mabilis na makapag-send ng kanilang mga complaint ang ating mga kababayan online. So, yung e-reklamo, meron na mayroon mga QR code. Pwede nila tong yung QR code ng sa e-reklamo. Papasok sila sa system kung saan itong system na ito magbibigay sa kanila ng parang form na fill upan nila kung ano yung reklamo nila, sino yung nirereklamo nila, and pwede silang mag-upload ng kanilang mga electronic evidence. Sigurado po ang confidentiality na i-ensure po yan dahil ito po kapag na na po yung ating mga reklamo online, it is treated with confidentiality. Maliban dito, mayroon ding bagong mobile command center at holding facility na ibinida ang Police Regional Office 5 Kasurug COPS. Itong launching ng mobile command and holding facility ay pag-strengthen nito dito sa tinatawag nating yung ating mantra ng PNP ngayon, yung serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. So, itong dalawang proyekto na to ng ating Regional Director, Police Brigadier General Eresito Miranda, ang na-launch noong March 18. At ito yung Mobile Advanced Command Post or MACP and the Mobile Holding Facility or MHF. So itong dalawang programa na to, project na to ng ating Regional Director ay tupad din sa mga provincial headquarters o sa lahat ng police provincial office. And dito sa Kamsur ay ang ating provincial director, Police Colonel Virgilio Olala Jr. ay nagbigay na ng paunang kumbaga yung actually minomonitor na yung ginagawa ngayon na yung bihikulo na magiging mobile holding facility. Pwedeng dalhin anywhere, lalo na kung halimbawa may disaster. Halimbawa, o kaya may mga malalaking pagtitipon. Halimbawa, pumunta dito si President Marcos. O kaya mayroong mga disaster like yung pagbaha ng bagyong Christine, o kaya mga rally, lalo ng malakihan. Ang mga bagong proyektong ito umano ay patunay lamang ng patuloy na paglapit ng serbisyo ng PNP sa komunidad. Jan Amador, CSN.